Okay, ito na ngayon ang ating painting. So while off cam guys, nilagyan ko na ng detail at mga bulaklak itong side dito. Tapos ang gagawin naman natin ngayon guys is yung dito na side. May nilagay na rin ako mga bulaklak dito sa dulo. Ayan. So ngayon, gagawin natin to bago tayo mag-proceed dito sa itaas na part. Kasi medyo madugo to guys, masyado tong marami, matrabaho to kasi detailed yan. Yan, kunting ikot lang. So ayan guys, tapos dito guys kalsada, hindi ko na to siya masyadong gawing detail kasi konti lang naman yung makikita niya dito na part. So ayan, so dito lang tayo mag focus. Ayan. So okay, simulan na natin. Sige lang. Pero bago tayo mag-umpisa dito, lalagyan muna natin ng detail yung dito malalayo na part na dahon para mamaya dito tayo mag-focus sa malalapit. Okay, so isahan natin guys. Ang gamitin ko yung in-improvise ko na brush kasi maliliit siya guys. Kung titignan nyo, sobrang pino yung dulo niya. Ayan, ayan mag-focus. Ayaw talaga. So ayan, masyadong mahihain yung brush. So okay guys, so simulan na natin.
So okay na yan siya, may highlights na. Tapos yung mga damo guys, ayan, lagyan ko na rin ng highlights. Okay na yan siya dyan lahat, pati dito. So ang gagawin natin sa susunod na video ay yung taas naman. Okay, tapos yung dito guys, tutuloy natin to kasi yung dito na side part na to siya dito sa taas, pihit lang natin. Okay. So medyo ayan malaki-laki pa yung gagawin natin. Okay, sobrang detail kasi siya guys. So ayan, hanggang dito muna kasi gabi na at may pasok pa ako bukas. So ayan, so salamat sa panonood at sa tumapos ng video na to at hindi pa nag-subscribe. So please subscribe at support naman sa munti kong vlog na ito. Okay, maraming salamat guys at abangan nyo ang part 3 ng video na ito. So kaya steady lang tayo dito sa Fendz.S TV. Salamat guys, hanggang sa muli.